Isang mapagpalang araw sa inyo mga kalakbay. Ako ulit ito si Doc Mark. Ang aking ibabahaging kwento ay totoong karanasan ni Lolo Arturo. Kung paano siya nagsimula bilang isang manggagamot. Humihingi rin po ako ng pasintabi sa lahat ng mga subanon at gabo ng aswang. Ang kwento pong ito ay hindi upang magbigay ng masamang interpretasyon o impresyon sa mga lahi o lugar na mababanggit. Bagkus, ito lamang ay ibinabahagi upang magkaroon ng konkretong paliwanag at malawak na pag-intindi at pagtanggap para sa mga nakikinig. Siya nga pala mga kalakbay, hintayin po natin si Doc Mark at gagawa na rin po siya ng YouTube channel niya. Once na mailabas niya na po ito, i-inform ko po kayo. Simulan na natin yung kwento. Ayon sa kwento ni Lolo, galing siya sa isang mahabang linya ng matataas na uri ng mambabarang na nagsimula pa sa kapuluan ng Cebu na tinatawag na Subanon. Ang mga Subanon ay pundasyon ng kulam at barang. Sa edad na 10, sinimulan siyang turuan ng kanyang mga magulang patungkol sa aral ng kanilang lahi. Ayon pa kay Lolo, ang unang ritual ng mga Subanon upang buksan ang kanilang kamalayan sa espiritual ay tinatawag sa pagbubukas ng puyo. Oo, tama kayo nang narinig. Kung napakinggan nyo ang unang bahagi ng kwentong Lolo Arturo, malalaman nyong ito din ang ritual na ginamit sa akin ni Lolo Arturo upang buksan ang aking espiritual na kamalayan. Kung iniisip niyong nasa panig ng kaliwa ang aking aral, hindi. Nagkakamali kayo. Purong kanan ang pinasang aral sa akin ni Lolo. Saka ko na ibabahagi ang istorya ni Lolo kung paano niya nalaman ang aral ng mga manggagamot. Balik sa istorya tayo. Bilang anak ng supremo ng kanilang lahi, binigyan siya ng 4 na itim na insekto upang alagaan. Nakalagay ito sa isang buho ng kawayan na nakalublob sa langis at halamang ugat. Ang mga insektong ito ay kasing laki ng mga kalamansi. Lumalaki at nag-iiba ang kulay ng mga insektong ito base sa kakayahan at antas ng pagkadalubhasa ng Subanon sa lihim na aral. Ang tawag sa mga insektong ito ay lakang. Iba pa ito sa tinatawag na barang. Mas makapangyarihan ng mga ito kaysa sa barang. Ang lakang ay isang insekto na hawig sa mga salagubang. Ngunit mas malaki, di hamak at mas may mahabang mga sungay. Ayon sa description ni Lolo, mas hawig ito sa isang stag beetle. Search nyo na lang mga kalakbay para makita nyo yung itsura nito. Ginagamit ito ng mga Subanon bilang paraan ng pakikipagtalastasan sa mga kapwa Subanon. Nauutusan din nila ito upang umatake at magbigay ng mga sumpa sa mga tao o nilalang na sumasalbahe sa kanila. Ayon pa kay Lolo Arturo, ang pinakamahigpit na aral na tinuro sa mga batang Subanon ay huwag gagamitin ang kapangyarihan kapalit ang pera. Huwag din gagamitin ang kanilang aral dahil sa inis sa isang tao, dahil malakas ang balik na karma nito sa nagsumpa. Bagkus, gamitin lamang ito sa mga taong nagdulot ng kamalian at kasamaan sa kanilang lahi o pagkatao. Ayon din kay Lolo Arturo, ang lihim na aral ng mga Subanon ay iba sa itim na aral ng mga kasalukuyang mambabarang at mangkukulam. Ang pagkakaiba ng mga Subanon sa mga ordinaryong kasalukuyang mambabarang ay sa kalikasan ng gagaling ang kanilang lakas. Kumbaga, matinding koneksyon sa kapaligiran ang susi sa lakas ng mga Subanon. Kumpara sa mga kasalukuyang mambabarang at mangkukulam na ang pundasyon ng kapangyarihan ay mula sa mga demonyo. Neutral magic ang ginagamit ng mga Subanon. Hindi masama, hindi rin mabuti. Sabi ni Lolo, nagiging itim lamang ang mahika dahil sa intensyon na nagbibigay ng dasal. Siyempre, ibang usapin naman ang mahikang galing sa demonyo
dahil otomatikong kasamaan ang dulot nito. Sa edad na 21, naalaman na ni Lolo ang lahat ng lihim na aral ng mga subanon. Mula sa pagbabakod, susi, konsagra, basag, dasal proteksyon, clairvoyance, future sight, at ang pinakamahalaga, ang lihim na aral, pangontra, at pagbabalik sa kulam, barang, demonyo, engkanto, anghel at manggagamot. Taong 1941, nang nangyari ang mga pangyayaring ito, bumaba sila patungong merkado sa bayan kasama ang kanyang mga magulang upang ikalakal ang kanilang mga produktong mais, kamote at sari-saring mga gulay. Kumbaga, ibebenta nila ito sa baratilyo. Sabay na din ang pagbili ng mga kailangan nila. Matapos niyang maihatid ang kanyang mga magulang sa bayan, dali-dali siyang pinabalik sa bundok upang alagaan ang kanyang mga naiwang kapatid. Pagbalik kinahaponan ng kanyang mga magulang, napansin ni Lolo na mayroong pasa sa mukha ang kanyang ama. Yung tipong mayroong konting paga at namumuong dugo dito. Ayon sa kwento ng kanyang ina, may nakasagutan ng kanyang ama sa bayan patungkol sa pwesto sa baratilyo. Nakalatag na noon ang kanilang mga paninda nang may mga lalaking kinompronta sila sa mataas na boses. Nagwika itong, ang pwestong kanilang inuukupa ay ang kanilang lugar panindahan. Dito daw palaging pumupwesto ang lalaki tuwing may baratilyo. Sabi ni Lolo, ang siste sa baratilyo ay pwede kang maglatag ng iyong mga paninda sa kahit saang pwesto. Kumbaga, first come first serve basis. Mahinahon namang kinausap ng kanyang ama ang lalaki upang sabihin ang lugar na iyon ay para sa lahat at walang pwestong espesipiko ang nakalaan sa mga nagbebenta. Dahil sa tinura ng kanyang ama, ay bigla na lamang itong sinuntok sa mukha ng naturang lalaki. Dahil sa nangyari, doon na gumanti ang kanyang ama. Alangan namang magpagulpe ito ng walang laban. Dahil sa nangyari, nakatawag ito ng atensyon sa mga tanod na lumilibot sa baratilyo. Dahil sa pagtatanggol ng mga kasamahan ng kanyang ama sa baratilyo, sinabi nila na ang lalaki ang nagsimula ng gulo. Agaran namang dinampot ito ng mga tanod at dinala sa tanggapan ng nasabing barangay. Ayon sa kanyang ama, napuruhan din naman niya ang nasabing lalaki na ikinasanhi ng pagputok ng nguso nito. Dahil sa nangyari, napatanong si Lolo sa kanyang ama kung gaganti ba ito gamit ang kanilang aral. Minabuti na lamang na hindi gumanti ng kanyang ama gamit ang aral ng mga subanon sa kadahilan ng napuruhan naman niya sa pisikal ang lalaki. Kinagabihan habang naghahaponan, tinanong ng ina ni Lolo ang kanyang asawa. Nagtura nito kung napansin ba niya na bigla namang pinutol sa pagsasalita ang kanyang ina ng Supremo at nagwikang oo. Naramdaman ko siya. Nang lumapat ang kanyang kamao sa aking balat, alam ng kanyang ama na isang gabunan ng kanyang nakaaway dahil sa pagkakadaupang palad nila dulot ng pagsuntok. Ayon kay Lolo, ang lahing gabunan ay ang pinakapundasyon ng mga aswang. Ito ang hari ng lahat ng mga uri ng aswang. Dagdag pa ni Lolo, katumbas ng isang gabunan ay 10 ordinaryong aswang. Ang mga gabunan ay may kakayahang gumamit ng barang at kulam. Isang rason kung bakit sila ang pinakamalakas na uri ng aswang. May kakayanan din ng mga gabunan na ikubli ang kanilang totoong anyo dahil sa kanilang itim na aral. Sabi pa ni Lolo, kung ordinaryong aswang ang isang tao, ay malalantad ang kanilang totoong pagkakakilanlan dahil sa hangin. Hindi nila kakayaning tumagal sa init na ibinibigay ng tirik na araw. Dagdag pa ni Lolo, may natural na paraan ng kalikasan upang ibunyag ang mga sikreto ng mga nilalang na ito. Yun ay ang pagbasag sa mga sabulag. Ngunit hindi may kukubli ng isang gabunang aswang
ang totoo nitong pagkakakilanlan sa isang supremong subanon. Dahil nga sa ang aral ng mga subanon ay nakasentro sa kalikasan. Mas matalas ang kanilang pandama. Meron silang inborn gift na kumukonekta sa kalikasan ng buong buo. Bilang supremo ng kanilang lahi ang kanyang ama, lagi nitong utos ay palagi ang itaas ang depensa ng kanilang pamayanan. Kwento ni Lolo, ang ritual na pagdedepensa ng mga subanon ay binubuo ng 10 pinakamalalakas na subanon sa kanilang lugar. Kasama na ang supremo. Ang mga dasal pamprotekta ay inuusal sa hangin, sa lupa at sa tubig na kanilang iniinom, sabay ng pagpapakawala ng kanilang mga alagang lakang. Dagdag pa ni Lolo, ang bawat kasapi sa ritual ay may alagang isang puting lakang na kasing laki ng niyog. Ang distinct feature ng mga salagubang na ito ay ang pula nilang mata at puting kilay. Exemption dito ang mga supremong subanon na may alagang 5 puting lakang. Ang bilang ng puting lakang ay rumerepresenta sa lakas, antas at pagkadalubhasa ng subanon sa aral ng kalikasan. Ginagamit ito bilang tanod para sa proteksyon ng kanilang buong lugar. May kakayahan ng mga subanon na isapi ang parte ng kanilang kamalayan o espiritu sa pinakawalang lakang upang gamitin sa pagmamasid sa kanilang pamayanan. Kumbaga, remote viewing ang datingan. Dahil sa kakayahang ito, hindi alintana ng mga subanon na matulog na mahimbing. Dahil kung may nagbabadyang panganib, ay otomatiko silang magbibigay ng abiso sa kanilang mga alaga. Ginagamit ding panlaban ang mga lakang sa itim na mahika at pagtatanggal ng sumpa. Malakas din itong pamparusa sa mga kalaban katulad ng aswang, mambabarang, mangkukulam, masasamang engkanto at iba pa. Dahil sa nangyari, ay pinatawag ng kanyang ama ang konseho ng lugar upang pulungin ang mga ito. Batid ng kanyang ama na susugod ang gabunan. Nasa likas na karakter ng mga ito ang nagtatanim ng galit. Dahil dito, mas lalo pang pinataas ng mga nakatatandang subanon ang proteksyon ng lugar. Sa kalaliman ng gabi, nagising ang ama ni Lolo dahil sa malakas na pag-iingay ng kanyang alagang puting lakang. Napag-alaman niyang may grupo ng aswang na umaaligid sa baryo na hindi bababa sa bilang na 30. Ganun na lamang ang kanyang pagkabigla sa dami ng kanilang mga bisita. Dahil dito, dali-dali niyang binulungan ng kanyang mga alagang puting lakang na bigyang babala ang mga tao sa kanilang pamayanan. Ang mga puting lakang ay may malakas na tunog na nalilika, katulad ng mga kulisa o bubuyog. Dala ng ingay na ito ang utos o panambitan na nag-aalaga dito. Ang panawagan para sa lahat ay maganda para sa laban, utos ng Supremo. Walang lilikha ng ingay o komosyon dahil balak nilang linlangin ang mga gabunan na sila'y hindi handa sa pagsalakay. Upang maging kampante ang mga ito, utos ng Supremo. Sumilip si Lolo sa siwang ng kanilang kubo at doon niya napansin ang mga nagbabagang pares ng pulang bagay. Ito pala ang mga mata ng mga gabunan. Litaw na litaw ang mga ito dahil sa kadiliman ng paligid. Nagbigay ng utos sa Supremo na maging alisto at maghintay sa paunang gagawin ng kanilang mga bisita. Nagsimulang lumusob ang isang gabunan upang tansyahin ang paligid. Ngunit pagtapak nito sa lupa ng baryo, bigla na lamang itong napaatungal sa sakit. Ani ni Lolo, may sumpang pamproteksyon ang lupang baryo. Ito'y nagsisilbing lason sa mga nilalang na may masamang balak sa lugar. Ang paliwanag ni Lolo sa sumpa ay para kang nakatapak ng sea urchin na otomatikong magbibigay ng pagkaparalisa sa nakatapak. May mga basag na orasyon at kontra-engkantasyon din ng lupa
upang matanggal ang mga baong pamproteksyon ng kalaban nang mas mabilis itong mapasok ng paltok ang kanilang sistema. Ang paltok ay isang uri ng palipadhanging orasyon. Ang paltok ay meron din sumpa na nakakabit sa katawan ng mga gabunan. Sa oras na tangkain nilang tumakas at bumalik sa kanilang lugar, kakalat ang sumpa sa lugar at papatayin ang buong lahi ng mga ito. Ito ay nagsisimula sa pagkabulok ng parte ng katawan. Bubulukin ang mga internal organs from inside habang buhay pa. Walang pinipili ang sumpang pangpamarusa na ito. Kahit bata o matanda, hindi mapipigilan ang pagkabulok ng laman ng mga ito kung hindi babawiin ng nagpakawala ng orasyon. Pagkakaintindi ko sa paliwanag ni Lolo sa sumpang ito ay ang reckoning factor para umepekto ay ang pagbabalik ng mga kalaban sa kanilang lugar o bahay. May kakayahan din ito ng basag mutya at kontrakabal, kaya hindi e-epekto ang mga protection dito. Ganito kalakas ang sumpa ng 10 subanon. Dahil sa pagtapak ng aswang, naghudyat ito ng pag-atake ng mga alagang lakang ng mga subanon. Habang nakasilip si Lolo, pansin niya ang laksa-laksang salagubang at balang na lumalabas sa mga bawat kabahayan. Animoy isa itong maitim na ipo-ipo na handang lapain ang kanilang mga madaraanan. Dahil sa mga gabu ng aswang ang kanilang kaaway, maaalam din ang mga ito sa mga pangontrang dasal. Nasasaktan man sa mga kagat ng lakang at balang, ngunit madali naman nilang napapaslang ang mga ito. Samantala, naglabasan naman ang mga kalalakihan sa kani-kanilang mga bahay na may dalang mga itak. Katulad ng inaasahan, may mga basag poder ang mga itak na ito na may basbas ng aral ng kalikasan. Habang ang mga matatanda at kababaihan ay patuloy ang pagdadala ng sumpa sa hangin habang nakakubli sa kanilang mga tahanan. May mga aswang na pailan-ilang nakakalagpas sa paunang proteksyon ng baryo. Ando naman naghihintay ang mga kalalakihan upang itakin ang mga ito. Dahil sa sumpa ng lupa, makalagpas man ang mga gabunan sa paunang proteksyon, ay manghihina ang mga ito. Dahilan upang madali silang mapaslang ng mga subanon na naghihintay sa bukana ng lugar. May sumpang binibigay ang lupa. Pinapabagal nito ang mabilis na pagkilos ng mga gabunan. Kung naglalaro kayo mga kalakbay ng Ragnarok RPG, mahahalin tulad ko ang sumpa ng lupa sa skill ng wizard na tinatawag na Quagmire. Dahil sa naturalesang malalakas talaga ang mga gabunan, ilang oras din nangyari ang labanan. Bilang supremo ang ama ni Lolo, nasa una nito upang pamunuan ng mga kalalakihan sa giyera. Habang pinapanood ng supremo ang mga pangyayari, bigla na lamang may tumalong aswang sa harapan nito. Hindi siya nagkakamali. Ito yung lalaking kanyang nakaengkwentro sa merkado noong umaga. Tanda niya ito dahil hindi naman buo ang pagpapalit anyo nito. Namukhaan din niya ito dahil sa basag ng uso ng aswang. Hindi lamang ordinaryong sapak ang pinakawalan ng ama ni Lolo, bagkus ito ay may dasal. Nagtataka ang supremo dahil sa parang hindi ito naapektuhan ng sumpa ng lupa. Dahil mabilis pa din itong kumilos at nakakalipat-lipat sa bubungan ng mga bahay. Mabilis din itong naiilagan ng mga bigwas ng itak. Doon na lamang napagtanto ng supremo ang mga pangyayari nang ngumisi ang gabunan. Doon niya napansin ang isang bilog na bagay. Ito'y naglalabas ng nagbabagang asul na liwanag. Sigurado ang supremo sa kanyang namalas. Ito ay ang mutya ng lansones. Ayon kay Lolo, isa itong napakalakas na mutya ng kalikasan. Pangontra sa mga dasal o aral na galing din sa kalikasan. Pangontra din ito sa mga mambabarang o mangkukulam. Ang pakiramdam ng presensya ng mutya ng lansones sa mga mangkukulam ay para kang sinisilaban sa loob. Mabisang gamit din ito ng mga manggagamot.
At isa rin ito sa napakahirap na mutya na makuha. Dagdag pa niya, kung manggagamot ang mag-iingat sa mutya ng lansones, ang magiging tagapagbantay nito ay isang anghel. At yung masamang nilalang naman ay isang demonyo. Dahil sa mutya, karamihan sa mga subanon ay napaluhod na lamang na tila ba namimilipit sa kung anumang sakit. Sabi ni Lolo Arturo, kahit gaano kalakas ang mga mutya, meron at meron itong paraan upang basagin. Kwento pa ni Lolo, dahil sa nakita ng kanyang ama, agaran itong inilabas ang kanyang kwintas at sabay dinasalan. Lumiwanag ito at nagbabagang kulay amarilyo. Pagkatapos mausal ang susing dasal ng kwintas, bigla-bigla na lamang lumiwanag ang kwintas ng pagkalakas-lakas. Dahil sa mga nangyari, kitang-kita ni Lolo Arturo ang pagkalusaw ng mutya ng lansones. Unti-unting nawala ang asul na liwanag nito at nagmistulang ordinaryong bato. Sabi ni Lolo, ang ginamit ng kanyang ama ay ang mutya ng alitaptap. Isa itong malakas na basag mutya at kabal laban sa kahit anong mutya ng kalikasan. Ngunit may karampatang bayad ang paggamit nito dahil babawas ng ilang taon ang buhay ng mutya ng alitaptap sa nag-uusal ng susi nito. Isa ding downside sa paggamit ng mutya ng alitaptap ay matagal na ulit ito bago magamit. Kumbaga, ang siste ay matutulog ito ng matagal na panahon upang magpalakas ulit. Dahil sa lakas ng mutya ng alitaptap, ginagamit lamang ito sa mga sobrang importanteng mga okasyon. Yung tipong life and death situation. Dahil sa mga nangyari, panandali ang tumigil ang mga aswang sa pag-atake. Dahil dito, bigla na lamang hinataw ng Supremo ang gabunan gamit ang itak at pinunterya ang leg nito. Ngunit nakasalag ito gamit ang kaliwang kamay, resulta ng pagkaputol. Panaghoy ng matinding sakit ang maririnig mula sa gabunan dahil sa pagkaputol ng kamay nito. Hudyat yun ang paghalis ng mga natirang aswang. Sabi ng ama ni Lolo, ilang araw lamang ay mamamatay ang mga aswang dahil sa sumpa na kanilang pinakawalan. Matapos ng 3 araw, nabalitaan na lamang sa kabayanan ang pagkasawi ng mga nakatira sa isang baryo. 3 bayan ang layo sa merkado. 6 ng mga tao. Mababatid sa amoy ang nabubulok na laman ng mga ito dala ng hangin. Nang marinig ng mga subano ng pangyayari, doon na lamang nila napagtanto na iyon ang lugar ng mga gabunang umatake sa kanila 4 na araw na ang nakakalipas. At dito nagtatapos ang kwento ng angkan ng aking lolo sa mga gabunan. Sa susunod ay ibabahagi ko kung paano natuto si Lolo ng mga aral sa kanan, kung paano siya naging full-fledged na manggagamot. Muli ito si Doc Mark na nagsasabing tayo'y mag-ingat palagi. Maraming salamat.